Hi guys, good morning. Today is February 9 and it's already 5:30 in the morning. So, bubiyahin na kami guys, pabulinaw. And ito yung outfit natin ngayon guys. So, mamaya na lang update ko kayo. Bye! Hi guys, nandito na tayo sa Alaminos, Pangasinan. Bibili kami ng isda dito sa may Suki Market. Yan. Bukas din nauwi kami ng mga tanghali or hapon. And bibili din ako ng SIM na walang signal yung. So ayun guys, bibili muna ako. Update ko kayo. Hi guys! Dito na kami sa Alaminos Market. Char! Sa Suki Market. Pero part na rin siya ng Alaminos. Bili tayo ng SIM, samahan mo ako. O tara! Bye bye! Ito. Alam nyo guys, kung pupunta kayo ng Pangasinan, especially sa mga part ng Dasol or Bulinaw. Bulinaw, Patar, sa Patar. Kung wala kayong drang sariling wifi, mamamatay kayo. Char! Tanga, wala talagang signal dun. Ay, hindi ka muna lang umano. Kasi po plus 5. Bumibili kami ng SIM guys. Mami, balot! Ayun. Hindi naman luluto. Lulutuin natin. Ilalim ng sisil. Ay, ito? Maliit lang yung sisil niya. Magkano? Ilili na isa. Ah, 11. Pag luto natin 18. Oo. Sa laki ng sa akin na lang. Mas malaki pang tubo ng mga Hindi nga ako kuya. Ano? mga ilang piraso. 15. Ay, sa tatay na ako buhay. Hi ka sa vlog ko, di. Daddy Lolo. Hi! Balot. May mga sibuyas. 20 pieces, 11 pesos. Magkano yun? 220. Ay, may dadaan. Katlin! So, yun guys. Paalis na kami niyan. Saan na tayo pupunta niyan, Ming? Tagyo na lang na mahatin kita sa malengke. Babalik sa... Namalengke sa Alaminos. Diretso na kayo. Punta na kayo. Tara na, let's go. Saan ba yung daan?
nandito na kami sa Qatar, Bulinaw. Papakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda yung ano dito, dagat. Kiss tita Ninang. Kiss na. So yun guys, pupunta tayo sa beach. Hi baby! So, yan guys. Ito yung nakuha nilang crabs. Ang dami. Uy, ang laki ng isa. Nakakatakot to. Ang laki, oh. So, hi guys. Good morning. Second day. Nandito kami sa harap ng beach. Hello, Kali. Hi, baby. Hi. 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 Yay! Clap, clap. Yay! Clap, clap. Yay! Ito yung mga nakuha nilang crabs kagabi guys. Hindi na ako nakasama kasi nga sobrang sakit na ng paa ko. So yun, ang laki ng isa oh.
It was at this moment that he knew. He fucked up. Ginagawa mo! Balots! May walang suka? Oo. Hindi yung may ano. Ito. Ayaw. Nakakadalawa ka namin ko lang. Isa pa lang? Call. Lupa araw na ako. Asa yung isa? Satiyan niya. Meron pa rin ito. Ayan o, sa akin yun o. 20 yan, dalawa na lang natira. Alin? Ang bayo. Saan yung binili yan? Tarlac? Hindi to. Sa bayan ng Alamin. Ah, magkano isa? Magkano bilhin? 11. Mahal. Tarlac. Balot to, balot sa Tarlac 18. Bagay, hindi 18 luto na. Hindi, sa Tarlac pa niyan yung hindi pa luto. Uy, wag mo tapon yan. Baka hindi nyo. Sisiw yan. Sisiw yan. Saan to tapos? Sayang yan, lagyan mo ito. Sarap yan. Eh? Maliit nga yan, yung iba nga may tukana eh. Yeah. May mata na. Sabi ko nga kanina eh, baka kulang pa sa luto, baka lumipad. Pero mabot naman isang oras sakto na luto niya. Lagi lang. Lating oras lang. Malipit Ito nga lang yung nagpapalakas dito eh. Malipit lang yung kilala. Talagang Walang ano to, sisiu. Sa record pala. Bawal na bawal. Ayoko na. Ay? Ay, hindi rin paalam na. So yun guys, maliligo kami ulit. So, 11:20 na. G na G sa initan. Mamaya na lang ulit. Update ko kayo. Bye! Scramble kayo dyan, guys. So, yun guys, pauwi na kami niyan. Maglalaro lang kami saglit ng volleyball habang nagpe-prepare sila. Paalis na kami niyan, guys. So, yun. Ito.
pauwi na kami. So, bago ko tapusin tong video ko, papakita ko sa inyo yung mga pictures and videos ko na tinake ng day 1 and day 2. So, in 3, 2, 1... So yun guys, yun na yun lahat. Kung napansin nyo is konti lang kasi nga sobrang daming tao dun sa Patarbulinaw, nakakaya mag-pictures. So guys, thank you for watching. Don't forget to like, Share, subscribe, click the notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming videos niya. no hate, spread love. Bye!